my Korean soup. Ano na no? Naman yung Korean soup ko. Ano ni Amo? Benta to ni Amo. So, binigyan tayo ng sample. Sample para mapakita ko at siyempre, makabenta rin siya, ganun, para sa mga kaibigan ko dyan, troublemakers, at sa boarding na rin, sa bago kong boarding yan. Baka gusto nyo. Alam ko naman na nanonood kayo sa akin. Kung ayaw nyo man ako, ay naku, bahala kayo dyan. So, ito nga siya. Ano nito is for sensitive skin, gentle and mild deep moisture. Ito ay galing sa Korea. OTA pa lang nakalagay dyan. So, multifunction formula. Yan. Ilalagay ko rin sa description box ko na rin yung kanyang link para makita nyo kung paano siya gamitin. Kung ano man yung gagawin ko ngayon, yun yung sample sa akin ni ma'am na paggamit. Pero nasa sa inyo na yun kung kulang pa ba yung pag-demo ko sa inyo. So, meron pa rin kayong link na mapapanood. So, bago lang to guys. So, bubuksan na natin. Yan, bago lang siya. So, ang gamit ko kasi sa mukha ko is Silka green. So, ito, green din siya guys. Yan, meron din siyang lagayan. Ito na yung kila Amo. Wala nang laman. So, yan. Gamit rin to ni Sir. So, maganda nga yung improvement ng skin ni Sir. So, inintroduce sa akin ni Ma'am. Kaya, gusto ko siyang i-try. Then, sinabi ko na gusto ko. So, this is it now. So, ito na. Buksan na natin. Ito yung pagturo sa akin ni Amo kung paano ito gamitin, guys. Kaya, isasample ko rin sa inyo. Siyempre, baka naman. Yan. Ayan na siya. Tanggal na yung kanyang plastic. At least, di na tayo ng ibang lagayan. Meron na siya, diba? Gusto ko rin yung mga Korean na Korean na soap. Meron akong ginamit nun, yung nakita nyo siguro sa vlog ko, yan. Yung vlog ko na yan na, kasi, nasa, naman natin yung kung hindi hiyang, so magkaka-allergy, ganun. Kaya, sa akin yung ginamit ko na yun. Yun is from USA. Try natin to. Try and try lang para maging beauty tayo, 'di ba? Wala namang mawawala kung meron kang pambili, bad di ka bumili. Pakialam nila, 'di ba? Boom. So ito, babasain mo lang yung kamay mo, guys. Konting basa lang. Tapos irarab mo yung kamay mo dito. Hawakan mo siya ng ganun. Ganun lang. Hindi mo direct siyang iano sa face mo, ha? So yan. Tapos gaganon nyo siya sa hands nyo hanggang sa mag-thick yung kamay nyo. Ganyan. Mas maganda kung very thick para daw mas sa face natin. Yan. Sa palagay ko, okay na tong sa akin. Kasi more na ginaganto nyo, mas maganda sa face daw. Sabi ni ma'am. Kasi in-action yan. Yan. Tapos lalagay na natin siya sa face natin. Ganyan, ha? Ganyan lang. Itatakip nyo lang sa mukha nyo. Kung kulang pa, is pwede pa kayong kumuha dun sa sa soup natin, guys. So, make it wet again. Then, take the soup and rub. And do like this. Same lang ng ginawa natin sa una. Gaganyan nyo lang siya. Hanggang sa ganyan. Yan, ilalagay natin sa face natin. So, i-stay mo yung soup dito. 1 to 2 minutes lang naman. So, para maganda yung effect ng ating face. Sabon pa lang tong in-explain ko sa inyo, ha. Meron din silang iba pang product. Pero gusto ko na lang yung sabon na lang muna. Kasi, alam ko naman na nagtitipid tayo. Yan, tipid-tipid pag may time. Ito, kaya naman to ng bulsa nyo. 'Di ba?
At ilalagay ko rin yung aking Facebook sa mga interesadong bumili. Pwede, para makita nyo yung resulta. Tumitingin talaga ako nung soap na matatanggal ito. Mga dot-dot na yan, black na yan. Kasi yung pangit guys. Pangit talaga. Pag nag-video ko, kitang-kita siya. Yan. So, 1 to 2 minutes natin siyang hintayin guys. And cover nyo lang yung nyo. Yung lagay nyo na rin sa neck nyo yung iba. So, bago kayo maligo, pwede nyo nang gawin yan, di ba? Para hindi masayang yung soup. So, hintayin natin guys. Yan ang soup natin. Papakita ko sa inyo after 1 to 2 minutes. Okay? A few moments later. Ito na nga, nagbabalik na tayo guys. So, na-achieve na natin yung 1 to 2 minute na ating sa face. So, na natin siya, balnawan na natin siya. Ganyan siya guys, tignan nyo. Yung, di ba white yan kanina? White. So, nag-observe na siya sa aking skin. Sabi nga ni ma'am, nung tinry namin is, madali daw yung skin ko. Madaling, wala siyang kasi nga, basta sabi niya maganda yung skin ko nga. Na, unang ginamit ko is talaga namang, ang ganda sa face niya, napaka-fresh. Fresh siya talagang tignan. Kaya, titignan natin ang resulta kung talagang matatanggal itong mga to. Guys, ayan ang problema ko. Pag nagkakaroon, is dyan ako nagkaka-pimples. Hindi ko alam kung bakit. So, siguro, sa ginagamit kong makeup. Kasi, syempre, kailangan natin mag-makeup. Yan, pangit nga guys itong ganito ko. So, kaya ini-introduce ko to para makita yung kagandahan ng product ni ma'am. Yan. At gusto ko na rin i-share sa inyo, i-share sa mga kaibigan, diba? Yung mga nagkakaproblema sa skin, pekas, yan. Maganda to sa skin nyo. Maganda talaga siya guys. Kasi, mababasa nyo siya. Mababasa nyo talaga siya. Ilagay ko na lang sa description box ko yung link. At doon nyo na lang basahin. Pati na rin yung FB ko para doon nyo ako i-PM kung mayroong gustong mag-try or gusto nyo munang hintayin yung resulta ng aking gustong ma-achieve sa aking face, diba? Kaya, tara, hilamusan na natin para ang kagandahan ng ating resulta. O, diba? Ang ganda guys, oh. Yan. Tapos na yung ating pagbalnaw. Oh. Yan. Na natin pala. Natan. So, kailangan natin punasan, guys. Punasan. Kung nakikita nyo yung ganyan ko, gusto ko yung matanggal. So, ayan. Before. Tignan nyo ang before. Diba? Pangit. Gusto ko talaga yung matanggal, guys. Gusto ko talaga matanggal. So yun guys, yun yung aking first day ngayon sa soup na to. Kaya sana is subaybayan nyo yung aking pag-vlog every other day siguro or ngayong week na to, then next week ulit. So yun, thank you for watching. Sample ko lang yan kay Mr. Korean Soup. Akala nyo kung ano na yung Mr. ko, no? Yan! Boom! So yan, thank you for watching. Please like and subscribe my vlog if you like this video and share it if you want to share and comment down below kung meron kayong gustong ipagawa or i-vlog ko or challenge I make you happy. Please comment down below. Bye and God bless. Ingat.